Ako, busy. Yan, luto pa more. Asa pa si Itay? Ay, nakahiga. Nakatok lang sa tatag. Yan, di ba umuulan? Uy, wala. Puro sila bising tao. Sabi kami nga kanay, pinaka namin sa kabing ko. Eto, busy kakaluto ng kambing. Yan, umuulan. Masarap ba yan, idol? I-upload natin to sa YouTube. Nakamataya kami. Ano ba gagawin luto dyan? Dalena? Nako naman. Mukhang maraming boteng ibabagsak to ah. Mga nalmati ka ron. Wala tayong pera. Kuskus, kuskus, kuskus.